So sa oras na ito mga minamahal, iyong uunawain, ating uunawain mga minamahal, ang ating pagkikibaka sa ating pananampalataya, sa ating buhay Kristiyano. Nasa ating buhay, ang ugat ng ating pagkikidigma mga minamahal, ang ugat ang ating pagkikibaka mga minamahal is about spiritual warfare. Palagpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord! So ang lahat ng iyan mga minamahal, ang pinanggagalingan ng ating pagkikidigma. Our battle. Kaya napakahalaga na ito ay maunawaan natin ngayon mga minamahal. At dito ini-emphasize ni Apostol Pablo mga minamahal na kinakailangan ang mananampalataya sa Epeso, sila ay magpakalakas mga minamahal. Na sinabi niya na finally, be strong in the Lord. Yan ang sabi ni Apostol Pablo mga minamahal. Kaya sa bawat isa sa ating ngayon na narito mga minamahal, kung yan ang sinalita ni Apostol Pablo at maging sa buhay ng bawat isa sa atin, sa ating henerasyon mga minamahal, na yan ay kinakailangan, yan ay iyong unawain, yan ay ating yakapin mga minamahal. I-embrace natin yan, tanggapin natin yan. Lalo na sa ating pananampalataya mga minamahal. Naniniwala po ba tayo na ang ating dakilang Diyos ay pinakamakapangyarihan? Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Do we believe na kaya kang pagalingin, kaya kang pagpalain ng ating dakilang Diyos? Do we believe that God is able, mga minamahal, na kaya kanyang palayain sa